araw po sa inyong lahat. So panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre, kung bago ka lang sa aming YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. At ako nga pala si Domel J. Paragas at siya naman si Jomay Paragas. At ang aming susurprisahan ngayon ay si Joshua Asma. At ang nagpasurpresa po sa kanya, si Ma'am Marisa Asma. Ayun. So ang gagawin nating prank ngayon ay kunwari may dumating na package sa kanya at syempre babayaran niya yung charge na 5,000. Oh my God! Kung ano yung magiging sa ating pasurpresa, kaya samahan nyo kami. Arat na! For all those times you stood for me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up and never let me fall. You're the one who saw me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me fire 'cause you believe I'm A few moments later. Surpresahan natin si Sir Joshua. Harap na! Harap na! Good afternoon po. Ma'am, dito na po ba yung bahay ni Sir Joshua? Kasing dumating na balikbayan box po para po sa at may charge po yun, sir, na 5,000. Video po para po sa documentary po namin sa kotse. May 5,000 ka. Hindi ako na yung bike lang. Punta mo na yung bike mo. May 5,000 mo ba? Kasi hindi kang bago. 5,000 na. Ano 5,000 mo? Sana all. Bayad ka pa. Okay lang, gusto lang yung mga Pwede pang madam yung bike na lang ang kunin niyo. Pwede po patingin yung bike mo. Ayun. Pwede na lang. Hindi, no. Nakulapay. Ayun po yung bike mo. Oo, yun. Opo, ma'am. Pwede na din? Pwede. Pero sir, gusto mo ba na kahit na yun na lang yung ibayad? Tulos na. Sige, mamay. Wala ka ng bike. Sige daw, ma. Di maglalakad ka na lang. Punta kang palengke, maglalakad ka. Pero wala namang 5,000 yun. Pero parang wala talagang 5,000. Parang hindi siya aabot pag Kahit binili. 2,000 nga, ayaw pakunin niya. Isang taon nakatag ka. Kulang pa yan. Wala ka ng bike, par. Kulang pa yan, ma'am. Okay, sir, kulang pa. Yung chinilas mo na lang, pagdagdag mo. Hindi daw ibaba yung kwan, yung kung walang kulang yung ibabayad na no. Anong bike mo? Hindi, ano ma'am. Pagkakuha nung balikbayan box, siya na lang kunin niya para magtrabaho na lang kayo niya. Ayun, pwede. Hindi, hindi nyo naman nasasahuran eh. Pwede rin maamadam Hanggang siya mga tapos yung bayaran niya 5,000 na lang. A few moments later. Saan mo na? Kung anong kwan karga yun, kung talagang anong kwan yan. Bless! Yan naman yung dot-dot sa kapatid. Buksan mo na. Nabalak yung book na pagkikipan ko.
few moments later. Regalo sa'yo na. Ayan, picture ka na lang, kuya. Sabi mo sa prank. Joke lang. Ano nga sabi mo sa surprise ni mama mo para sa'yo? Pinarawan ka mo doon ka sa kabila. Yan. Kahit yung gusto mong sabihin parating para sa kanya. Ayaw. Si kuya. Wala, ayaw. Ito na lang. A few moments later. May mensahe man yung magulang at may pamasahin ni Ma'am Jomay. Yan, pa! Hi na, happy birthday. Oops, kala mo wala kang handa, no? Pwede ba naman yon? Sa munting sorpresa na to, ipapadama ko ang pagmamahal ko sa'yo kahit nandito ako sa malayo. Sensya na, nak, kung wala kami ni Papa ngayong birthday mo. At sa susunod pang birthday mo. Nasa malayo man kami, tandaan mo, lagi kayo ni ate na mahal namin kayo. Nak, sana magbago ka na. Binata ka na, oh. Makinig ka sa lahat ng pangaral namin sa'yo. Ganon din kina Tita Vivian mo, Tito Ariel, Tito Henry at Tito mo JR. At kay Tita mo sana. Lalong-lalo na kay Lola. Sila ang nandyan para gumabay sa'yo at yung lagi naming pilit ni Papa sa'yo. Tapusin mo ang pag-aaral mo, malayo man kami ni Papa, lagi mong tandaan dito lang kami para sa inyo ni ate mo. Mahirap man nasa malayo dahil di ko kayo kasama, pero kakayanin ko para sa inyo. Dahil gusto ko kayong mapagtapos ng pag-aaral. Kaya nak, ipagpatuloy mo na ang pag-aaral mo, ha? Huwag ka nang tatamad-tamad mag-aaral. Mag-iingat ka dyan palagi. Huwag ka kung saan-saan pupunta. Again, happy birthday, nak. Wish ko sana mabot mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Sana sa maliit na sorpresa mo napasaya ka. I love you, nak. Miss ko na kayo. Ayan yung message sa'yo ng iyong ina. Kaya, sir, ano rin po kayang masabi niyo po sa kanya, sa message po niya sa inyo? Si Lola, ano pong message niyo po kay birthday boy po natin? Lapit na lang po kayo dito. Happy birthday, anak. Pura ng masasabi ko sa'yo. Oh yes. Huwag ka nang pinatang-pinata ka na, anak. Kalaya ako nag-message. Saway. Pinatang mo lang sarili mo. At saka, proud na proud ka ni Mama at saka si Papa. Okay. Kaya magpapabait ka na. Kung ano naman ang sasabihin sa iyo. Ito lang ang masasabi ko sa iyo, anak. Hindi ko malilimutan Ng sarili mo. Tutuloy mo ang pag-aral mo. Pinilit ko yung mga magulang mo. Ito lang ang masasabi ko sa iyo. Hindi pa mas ka na. Birthday mo ba ngayon? Sana. Hindi mo yung pag-aaral mo. Saka makinig ka sa mga nakakatanda sa'yo. Sabi, nandito lang naman. Ariel. Congrats. Message ko sa'yo, lagi kang makinig sa amin. Mas
lalo na sa magulang mo. Mag-aral ng mabuti kasi yun lang ang pangarap ng mga magulang, mag-aral ng mabuti. Kasi yun lang ang mapapanahan ng mga magulang mo sa'yo. Happy birthday. Joshua, happy birthday. I love you. Yun lang. Hindi, matanda ka na, tanggalin mo na yung pagkawasungit mo. Pag minsan, masungit ito, pero yun lang, magpakabait lang siya. Nandito lang kami. Happy birthday. Ayan, so sabay-sabay na lang po nating kantahan po si birthday boy ng happy birthday. Tambay pa more! Happy New Year! Happy birthday! Wish ka na kuya, blow the candle. Happy birthday, Joshua! Picture muna, picture! At dito na nga nagtatapos yung pasurpresa natin para kay Sir Joshua. At nakita nyo naman po kung paano natin siya na-prank. And sorry po kuya dahil sa prank na ginawa namin. And sana na-surprise ka po talaga. Pero nakita naman natin na talaga siyang na-surprise. So, kung nagustuhan nyo tong video na to at kung gusto nyo rin kayo na rin ang susunod namin surprisahin, i-message nyo lang sa Facebook account si Ma'am Mylene Palabas. At don't forget to like, comment, share, subscribe at click the notification bell para ma-update kayo sa bawat upload ng mga video. And surprise!